Confidently beautiful ang ating pambato na si Mirhan Hipolito mula Angeles City para sa Miss Universe Philippines 2021. Ang kandidata ay kasalukuyang naka-lock in sa kanilang pageant bubble sa Clark, Pampanga kasama ang top 30. Sa Instagram account ni Hipolito, iba't ibang kasuotan ang kanyang i-showcase na gawa ng ating Kapampangan Designers. Lumutang ang ganda ng ating pambato sa all-white suit na ito na gawa ni Mitch Viray at styled by JD Herrera at Leira Bognot. Proud na proud ding ibinida ni Hipolito ang Kapampangan culture while looking stunning sa kanyang pidayit attire na ito. Ang pidayit ay isang Kapampangan word ng ibig sabihin ay putting together clothing materials to form a new one. Gawa naman ito ng designer na si Philip Torres ng House of Pidayit. Ang black gown na ito na inirampa pa ng ating beauty queen from Angeles City, likha naman ni Frederick Policarpio. Looking elegant naman sa kanyang green gown na ito si Hipolito, na gawa naman ng Kapampangan designer na si Roel Panlilio. Looking fab at powerful din ang ating kandidata sa iba pang mga kasuotang proudly made by her Kapampangan designer at stylists. Samantala maraming pageant fanatics na ang excited na mapanood ang pagrampa ng top 30. Pero ayon sa Miss Universe Philippines Organization, ipagpapaliban muna ang coronation night na nakatakda sana sa September 25. Magkakaroon din ng pagbabago sa schedule ng pre-pageant activities. Sa Facebook post ng MUP organization, sinabi nila na i-anunsyo na lang ang final date kapag nakuha na nila ang final approval mula sa IATF para sa kanilang enhanced plans para sa finals. Ayon pa sa MUP organization, main priority nila na mairaos ng ligtas ang pageant para sa lahat ng kanilang stakeholders. Pagtitiyak nila, few days away lang naman daw ang finals. Narito naman ang bagong schedule para sa pre-pageant activities. Sa September 23 ang National Costume Competition, September 24 ang preliminary interviews, habang sa September 26 naman ang preliminary para sa swimsuit at evening gown competition. Samantala mula sa 30, 28 candidates na lang ang maglalaban para sa corona matapos mag-withdraw sa kompetisyon ang representative ng Zambales na si Joanna Marie Rabe dahil sa dengue. Nagpositibo naman sa COVID-19 si Ibon Ortega ng Davao City. Jennifer Salenga, CLTV News.